Agpangking Department of Environment and Natural Resources o DENR, mahilig lang sasalikot at sisiksik ka rin preskong lugar di ngubingan. Pero istong datang na imarimlang panahon ng pongkauran, maralas lang ka ng lulul reni king karelang lungga. That's the reason why we're experiencing yung mga ahas ay lumalabas na pagkatagulan dahil malamig na environment, basa yung lupa, malamig yung lupa, ganyan, kaya lumalabas. Ngening bagya-bagya ng dirim lapaulin ng maralas apamanuron, tunggal-tunggal nong lulwal ding ubingan. Kalupra ring mapilang tamong kabala na may karanas na't may katagmong ubingan karing karailang pamibale-bale. Bistaman prioridad ng kapaningatan at kaligtasan daring sabla, pagkisabi ng Engineer Ralph Pablo, ang Executive Director na ng DENR Region 3, ipabalo iniagad ka ring otoridad o kimpiya kamalapit ng opisina. Pag nakakita tayo ng mga ahas na yan, wag natin patayin. Kasi ang ahas naman, pagka iwasan mo naman, hindi naman nangangagat yan. When provoked, yon talagang lalaban siya. At tinuman ka ng trained personnel para mandakap karani at ibulos king ubat, bang ema kaperwisyong tao. Ako, ingki kayong talasuyo. Liya na kanilaw, ating pusong makabalin.